Today, gagawa tayo ng tuna roll. Ito yung mga kailangan natin. Ang ating tuna, 1 can, ating carrots, spring onion, black pepper, mayonnaise, cheese, and salt. Ayan, salt. At ang ating bread. Una, imimix natin yung tuna at mayonnaise. Ayan. Tapos, lagay na natin yung ating tuna. Then, add na rin natin yung ating spring onion and ang ating carrots. Then, add tayo ng konting asin. And konting pepper. Kasaluin natin. Ito na yung ating filling na ilalagay sa ating bread. Now, pag kamix natin, set aside muna natin. Ngayon, kunin natin ang ating bread. Yan, bread natin. So, pa-flatten natin yung ating bread. Before that, tanggalin muna natin yung mga edges niya para mas madaling i-roll later. Ayan. Ito lang tatanggalin natin. Then, all sides tatanggalin natin. So, ayan. Magiging ganito dapat itsura niya. Ayan, wala na siyang side. So, ngayon, ipa-flatten na natin siya. Dahil wala akong rolling pin, ang gagamitin natin ay baso. So, pwede lang to. Para mas maganda yung pagkaka-flat ng bread. Yan. Kung makikita nyo, ayan, ganito dapat ang itsura niya. Nice and firm. Ayan. So, yung edges na to kasi, kaya natin siya pinlat para mas dumikit siya mamaya kapag ni-roll natin. So, okay na to. Pagka-flat natin ng bread, lagyan na natin ng ating filling. So, kuha lang tayo isang kutsara. Flat lang natin. Lagay lang natin dito sa ating bread. And then, spread lang natin. Spread lang natin ng mabuti. Saka natin lagyan ng cheese sa ibabaw. So, lagyan lang natin siya sa ibabaw ng shredded cheese. And then, pwede na natin siyang i-roll. Guys, masarap to, promise. Ayan. Ganyan na ang magiging itsura niya. So, katapos, ibabalot na natin siya dun sa plastic na pambalot ng food. Para fresh pa rin siya kahit i-ref natin magdamag. Okay? Ngayon, ibabalot na natin yung ating gawang tuna roll. Ibabalot lang natin siya sa plastic. Ito. Yung pambalot to ng food. And then, secure lang natin yung end. Yan.
ganyan na magiging itsura niya. So guys, eto na yung ating natapos sa isang lata ng tuna. Bali 8 siya. Bali 8 lahat yung natapos natin. So, ililib lang natin sa ref na hanggang mamayang hapon. Ito na po ang ating tuna roll after an hour. So, i-slice lang natin siya. Lagyan lang natin ang design. Yan. Guys, nasabi ko sa inyo, masarap ito.